recording. Ayan. So, since natanong ko na kayo kung ano yung tatlong method na pwedeng i-apply or gamitin sa ating pag-solve in multiplying polynomials, we have FOIL method, conventional method, and distributive property. So, depende yan sa polynomials na isinosolve natin kung ano yung gagamitin. Kapag isa, monomial, di ba, tinuro ko sa inyo yung mga kinds of polynomials according to its degree. Tapos, meron naman yung kinds of polynomials na according to terms naman. So, kapag isang term, we have monomial. Kapag two terms, binomial. Three terms, trinomial. Four or more, multinomial. So, kapag meron tayong monomial and i-multiply mo siya by binomial, trinomial, and so on, ang gagamitin natin is distributive. While kapag naman binomial o yung two terms multiply sa binomial, we have FOIL method. And kapag naman maramihan, so conventional method. Mag-try tayo ng mga polynomials. Mag-multiply tayo ng mga polynomials. So here in our example number 1, ang gagamitin natin dito since binomial multiply by binomial, ang gagamitin natin is FOIL method. So, paano ba yung sinasabi kong FOIL method? So, we have letter F. Yan ay first term. And kapag O, we have outer term. Next, I, we have inner term. And L, we have the last term. So, yung first term ng first polynomial is multiply siya sa first term ng another polynomial. So, yung outer term, ganun din, multiply siya sa another outer term. And yung inner term, another inner term. And last term, another last term. So, we have here the example, 3x plus 5. Ito ay binomial kasi meron tayong two terms which is 3x and 5. I-multiply natin siya sa x plus 5. So, may i-apply natin yung mga laws of exponents dito sa pagsisolve ng polynomial. So, first is yung mga first term. We have here the first term which is 3x and another first term here we have x. So, i-multiply natin yung dalawa. 3x times x. So, yung number, we have here 3 and yung isa wala. So, 3, automatic na meron siyang 1 as constant. So, 3 times 1, that is 3. And yung x, x times x, di ba kapag pareho sila ng base, ang gagawin mo sa exponent is addition. So, kapag walang exponent, ano ang equivalent? Meron tayong ilang exponent? 1. So, a-add natin yung 1 and 1. So, that is 2. So, 3x times x, that is 3x squared. And next is outer term. Yung dalawang nandoon sa labas. Ito. So, we have 3x and 5. So, since pareho silang may constant, 3 times 5, that is positive 15. And since ito lang yung variable, wala na dun sa kabilang polynomial, we have x lang siya. And next one, we have inner term, yung dalawang nasa loob. Ito. So, we have 5 and x. So, kapag minultiply ang variable and constant, so pagsamahin mo lang sila, 5 times x, that is 5x. Next, we have itong last term. Yung 5 nasa last term. And another 5, we have 5 times 5, that is 25. So, ngayon, after nating isolve using FOIL method, combining like terms. Kapag sinabing combining like terms, tingin kayo dun sa mga variables nila, tingin kayo dun sa mga exponent nila. So, dito, sa 3x squared, meron pa ba siyang kamukhang may exponent na 2?
Meron ba siyang kamukha? Wala na. So, just copy 3x squared. And dito, may kamukha ba si 15x na may kasamang x lang din? 5x po. 5x. So, since yan, parehong positive kapag pinag-add, positive din ang sagot. And, pag-add lang yung constant, we have 15 and 5. So, 15 plus 5, that is 20. And then, kakopy lang natin yung variable which is x. And last one, since ito, number lang siya, kakopy lang natin siya. Wala siyang kasama or wala siyang kamukhang term. So, the answer now is 3x squared plus 20x plus 25. May question ba about solving binomial times binomial using FOIL method? May question about this? Another example, sige. We have 2x, negative naman. Negative 3 times 2x plus 4. Again, yung FOIL method. We have the first term. Ito, 2x and another 2x. So, we have, yung number muna i-multiply. 2 times 2, ilan? 4 po. 4. And yung x times x, pag add yung exponent, we have 1 here, 1 here. So, we have 2. Next, we have the last outer term. Ito, yung pareho nasa dulo. So, we have 2x and 4. So, pag multiply yung 2 and 4, that is 8. And copy variable x. Next, we have the inner term. Negative 3 and positive 2x. Negative 3 times positive 2. Negative 6 po. Very good. Negative 6 and copy variable x. And last one, we have yung last term. Negative 3 tsaka positive 4, ilan? Negative 3 times positive 4. Negative 12 po. Very good. Negative 12. And combining like terms, meron tayo dito yung magkamukhang may x na kung saan wala silang exponent. So we have 4, copy 4x squared. And positive 8x minus 6x, that is positive 2x. And copy minus 12. So this is the final answer. We have 4x squared plus 2x minus 12. Clear? Basta tandaan lang yung FOIL method. And after FOIL method, combining like terms. Medyo po nalilito ako. O sige, ulitin ko lang yung pag-explain dito. So sa first example, we have 3x plus 5 times x plus 5. So tandaan mo itong FOIL method, we have first term, outer term, inner term, and last term. So pag sinabing first term, ibig sabihin kung ito yung, di ba may operation dyan. Tapos may mga given na number. Halimbawa lang ito. Kapag sinabing first term, ito yon, yung mga parehong nasa una. Ayan. Okay? Next, imumultiply yon. So, dito, 3x at saka x yung ating first term. So, 3x times x, since walang number ito, automatic may 1 yan. So, 3 times 1, 3. Ito yon. And x times x, kapag x times x, pareho sila ng variable or yung base, ibig sabihin, kakopy mo lang yung base. And kapag walang exponent yan, meron tayong invisible na 1. At ang gagawin mo, kapag multiplication of polynomial, a-add mo lang yung kanilang variable. And 1 dito, pag pinag-add, that is 2. Kaya ito ay x squared. Next, kapag sinabi nating outer term, yung dalawang nasa dulo. Dulo to dulo. Ito yon. Dulo, dulo. So, yan yung sinasabi nating outer term. Dalawang nasa dulo. So, ang dalawang nasa dulo natin dito ay 3x at saka 5.
So, yung number nila, we have 5 and 3. Pag minultiply, that is 15. Kaya ito ay 15. And kung papansinin mo, itong 3x, siya lang ang may x. Tapos itong 5, wala siya. Kaya ang gagawin mo lang is, kakopy mo lang yung x. Kaya ito ay x. Next, inner. Itong nandito sa loob. Ayan, nakapaloob sila dun sa dalawang dulo. So, yan yung tinatawag nating inner. And, ano yung inner term dito? Sa example natin, we have 5 and x. So, 5, kakopy natin siya since wala namang number dito sa kabilang polynomial. And, yung x, kakopy lang din kasi wala naman ding kamukha dun sa kabilang polynomial. Kaya ito ay 5x. Next, we have last term. Ito yung mga last term, yung parehong nasa dulo. So, we have here, 5 and 5. Kapag pinag-multiply natin yung 5 and 5, that is 25. And after natin ginamit yung FOIL method, ang kailangan is to combine like terms. Tingin ka dun sa mga answers mo, di ba ito yung mga answers natin? Tingin ka dyan sa mga yan, ang may magkamukha ang itsura. Halimbawa, itong 3x squared. Meron pa ba siyang kamukha maliban dito? So, we have 15x, 5x, 25. So, wala na, kaya kinapin na lang natin siya. And next, si 15x, may kamukha siyang itsura, itong 5x. Bakit? Pareho silang may x. Ayan. So, we have 15x plus 5x. Pag-add mo lang sila, 15 plus 5, that is 20. And yung magkamukha nila, which is si x, kakopy lang natin siya. And itong number lang siya, wala siyang kasamang letter, wala na siyang kamukha, siya na lang natitira, kaya ikakopy na lang natin siya. At ito na yung final answer. 3x squared plus 20x plus 25. Clear? Naintindihan na, Brian? Opo. Next. Paano naman kapag gamit yung distributive property? Ito yung sinasabi ko sa inyo, kapag distributive property, ito yung isang term, monomial, i-multiply siya sa dalawa o higit pang terms. Halimbawa, meron tayong example dito, we have 5x. So, ang 5x, that is monomial. And i-multiply natin siya sa 3x plus 1, which is 3x plus 1 is a binomial. So, ang gagawin natin dyan, using distributive property, itong 5x, i-multiply siya sa dalawa. So, dito muna sa 3x, and next, dito na sa 1. So, isolve natin siya. 5x times 3x. Yung number muna, 5 times 3, 15 po. 15. And yung variables, x times x, kagaya ng sinasabi ko kapag pareho X. sila ng variable, X squared po. copy. And yung kanilang exponent pag add 1 plus 1, that is 2. Tama, x squared. Next, dito na tayo, 5x times 1. So yung number muna, 5 times 1, that is 5. And since x times 1, that is x. So the answer is 15x squared plus 5x. Ganun lang siya kadali. Paano naman kapag monomial, multiply siya sa trinomial? Halimbawa, 2x times x squared plus 3x plus 5. Halimbawa, yan. So, ang gagawin is, i-distribute lang ulit si 2x dito sa x squared, tapos dito sa 3x, tapos dito sa 5. So, i-multiply lang siya. And 2x times x. 2 times 1, since wala siyang number, ilan? 2 po. 1 po. 2. 2 times 1, 2. MG, next. X times x. So, pareho sila ng base, kaya kakopy yung x. And yung exponent nila, 1 ito, 2 ito. Pag pinag-add, that is 3 po. 3. Next, dito na tayo, 2x times 3x. So, yung number muna, 2 times 3, 6 po. very good, 6. And yung variables, x here and another x. So, x times x, that is
x Squared po. Very good. And next, dito tayo, 2x times 5. So, yung number lang ang pag-multiply. So, 2 times 5, that is 10 po. 10. Very good. And, yung variable, which is x. So, the final answer is 2x cubed plus 6x squared plus 10x. Clear? Clear ba sa inyo yan? Another one, we have the conventional method. So, dito sa example natin, masyado siyang malalaki na yung mga numbers. So, magbibigay na lang ako ng mas madali. So, 2a squared plus b plus 1. Ita times natin siya sa 2b squared plus 2b minus 1. So, sa pag-multiply ng conventional, ang kailangan muna nating start is ito, si b squared. I-multiply natin siya dun sa, kung sa number, di ba nag-multiply tayo, dito mag-start. Tapos ito. Pero dito, sa conventional method, mauuna tayo dito sa left. Tapos, left, hanggang mapunta sa right. So, ngayon, we have, bakit may A pala yung ginamit ko? B. Ayan. Wait, iba yung color niya. Ayan, B. So, ngayon, ang gagawin natin is, i-multiply itong nandito sa left side, yung nauna, dun sa taas. Ito, pupunta doon. So, we have 2b squared. Times natin siya 2b squared. So, 2 times 2, that is, ilan? 4 po. 4. And b squared times b squared, pareho silang may b, so, copy natin yung base. And yung kanila exponent, we have 2 here, and another 2. 2 plus 2. 4 po. 4. Next, dito na tayo. Ito, i-multiply na siya dito. So, 2b squared times b. Since isa lang yung number, that is 2. So, 2. And yung b, copy. Yung exponent nila, we have 2. And here, wala siya, kaya may 1. So, 2 plus 1, that is 3. 3 po. And another, dito naman sa 1. 2b squared times 1. Any number na i-multiply kay 1, kung ano yung multiply mo siya ang sagot. So, kakopy lang natin ang 2b squared. Next, dito na tayo sa b ay 2b. So, i-multiply natin ulit siya from left to right. So, 2b times 2b squared. Ilan? 2 times 2, that is 4 po. 4. And b times b squared, we have b tapos 1 ito and 2 ito, that is 3. Next, 2b times b. Since isa lang yung number, we have 2. And yung b times b squared. Last one, 2b times 1. Any number ulit, i-multiply, so that is 2b. Next, negative naman ito. Negative 1 times positive 2b squared. 'Di ba? Kahit na anong number ang multiply mo sa 1, that kung ano yung multiply mo siya ang sagot. Pero since negative ito, negative times positive, that is negative. So we have negative 2b squared. And yung isa naman, negative 1 times b, that is negative b. Next, negative 1 times negative 1, that is negative 1. So pag-add natin yan sila. Dito, ang natira lang, kakopy lang natin siya, 4b raised to 4. And 2b cubed plus 4b cubed. Pag-add lang natin yung number, that is 6. Tapos, copy b cubed. Next, dito, 2b squared plus 2b squared. Pag-add lang yung number, we have 4. 4b squared.
4b squared, ma-minus natin yung 2b squared, that is 2 na lang. We have 2b squared. Next, 2b minus b. So, automatic meron tayong 1 dito. So, 2 minus 1, that is 1 na lang. Tapos yung letter, we have b. Okay lang na wag na natin ilagay yung 1 dito kasi 'di ba kapag wala siyang number, merong invisible na 1. And dito sa pinaka-last, we have, copy lang natin siya, negative 1. Okay? So the final answer is 4b raised to 4 plus 6b raised to 3 plus 2b squared plus b minus 1. Clear? Clear ba? Clear ba sa inyo ang conventional? Tandaan lang, mag-start lagi tayo sa right. Okay? Uy, bakit walang sumasagot? Clear? So, clear na? Opo. Ayan. So, ngayon, mag-ano kayo, antag dito, i-mark nyo yung mga sasagutan nyo lang kasi masyadong marami yung, ano dito, yung mga sasagutan sa accuracy. And, magbibigay lang ako ng mga numbers na sasagutan nyo. So, Ano po ulit? Nag-vlog po kayo sa akin. again, i-mark nyo lang yung mga sasagutan nyo. Magbibigay lang ako ng 5 na sasagutan nyo dito sa accuracy. Okay? Okay na ba? 5 lang ang bibigay ko. Number 1, number 4, number 6, na nakakasunod, number 8, and last one, we have number 17. So, since mga laktaw-laktaw yan, on a sheet of paper, kailangan nyo lang isulat yung mga given, solution, and final answer. Yun ang isi-send sa akin sa Google, or yun ang isi-send sa Google Classroom. Okay? Teacher, ano Yung kasi yung sasagot? 1, 4, 6, 8, 17. Mga madadali lang yan, pinili ko. Ngayon, sa Google Classroom nyo, ang isi-send nyo sa isang papel, isulat nyo ang given, isulat nyo ang solution, isulat nyo ang final answer. Kailangan nakalitaw doon ang final answer. For example, sinircle nyo, binox nyo, and so on. So, that ends our discussion.